R. Sardido. Okay na. Ayan, magandang umaga ho sa inyong lahat. Isang pribilehiyo ho uli na makapagsalita sa inyo dito sa inyong harapan. I think it was 5 years ago when I first spoke about the same topic of Workers' Appreciation Sunday. And during that time po, back in 2015, I shared to you about double honor, giving our workers double honor, especially those who feed us in the knowledge and understanding of the words of God. And then exactly 3 years ago naman po, I spoke to you about lifting up the man of God. Ito po yung, we talk about the difficulties, the challenges that pastors and workers faced, and the biblical principles on how we can encourage and support them. For this morning po, we will be answering two very important questions. Ano po? So the first question is, why do we need to appreciate our workers? And second po is, how can we show our appreciation for them? But before that, let me share with you a funny set of questions from third graders. Mga siyam na taong kasing edad po ng aking anak ni Sasa. Interesting to hear how they ask God in their prayers. Basahin po natin ito mga tanong ito. Yung unang tanong ng isang third grader, sabi po niya is, Dear God, how come you didn't invent any new animals? The ones that we have right now are quite old already. Eka, hintayin lang po natin yung PowerPoint. Ayan. How come you didn't invent any new animals lately? We still have just the old ones. Mukhang naghahanap na siya ng ibang klaseng hayop. Ano po? Pangalawa po, Dear God, is Pastor Rico a friend of yours? Or do you just know him through business in the church? Pangatlong tanong po, Dear God, who draws the lines around the country? Sino nga ba naglagay niya mga boundaries na yan sa mundo? No. Number 4, Dear God, how did you know you were God? This is a very innocent and very honest question of a very young child. Ano po? Susunod po, Dear God, I bet it is very hard for you to love all of everybody in the whole world. There are only 4 people in my family and I cannot do it. No. At pangulit, tanong po niya, Dear God, I think that stapler is one of your greatest inventions. No. Nakakatuwa ho pag narinig natin yung ating mga anak ay nagtatanong at napakarami hong tanong sa akin ni Jermaine, ni Sasa tungkol sa Diyos at tungkol sa iba't ibang bagay. And it's really interesting to hear their interest, their innocence on knowing God. But for this morning, the questions that we have to answer are very serious and very important, and it requires actions from us. But before that, let us close our eyes po. Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri sa iyo. Nagagalak kami na sambahin ka sa dahong ito. Alam namin, O Diyos, na iyong presensya ay kasama namin sa lugar na ito. Lord, you are right here standing before us, and we are eager to hear your words. Speak unto us, O God. Change our behaviors, change our mindsets, and please, Lord, encourage us and push us to take an action in order for us to appreciate our workers. We pray for all the members of our church around the world. Be with them wherever they are right now. Watch over them and keep them safe, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Yung unang katanungan po, I appreciate our workers. And I'm going to give to you 3 answers to these questions. The first answer is because they feed us spiritually. Ang sabi po ng Jeremiah, chapter 3, verse 15, And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you knowledge and understanding. Itong knowledge and understanding that he was talking about here, this is about spiritual knowledge and understanding. So this is what pastors do. At ang sabi po ng Bagong Tipan ni Apostol Pablo in 1 Corinthians 9:11, if we sowed spiritual things in you, is it too much if we reap material things from you? Ito po yung ginamit ni Apostol Pablo na the law of the farm. Diba ho, yung the law of the farm, kung wala kang itatanim,
Wala kang aanihin. Yung iba po dito sa ating church ay mga magsasaka. Yung iba, mga dati magsasaka. Yung aking pong mga lolo ay mga dati magsasaka. And we understand that yung mga tauhan mo na nagtatanim, they deserve their wages. Right? If you give them something that they deserve, like a minimum wage, yung bayaran, alam mo, ang bayad isang araw, 400, you're just complying. Nagbibigay ka, nagbabayad ka lang. Yung mga tao mo, bayaran. Kumbaga, quote-unquote. Ano po? But, if you are giving more than what they deserve, if you're giving them more than minimum, that's how we show appreciation. But the point in here is that, yung ating mga workers, they labor. And they labor hard kung paano ang mga nagtatanim ay naghihirap sa kanilang pagtatanim. And because of that, they deserve their wages. They deserve that appreciation. And appreciating them is giving beyond the minimum. Okay? Isang bagay pa patungkol dito sa pag-appreciate sa labor. Ilang linggo ho nakakaraan, we celebrated the Teacher's Day. Teacher's Day. And they do deserve to be appreciated. At least not just once a year, but at least meron isang araw dedicated specially for our teachers. And they totally deserve that. Because they are responsible in equipping our children to prepare them for the future, giving them, instilling in them knowledge and understanding, worldly knowledge and understanding. But our pastors and our other workers, beyond that, they equip us, they feed us with spiritual knowledge and understanding. So masigit pa nga po sa isang guro, sa isang paaralan, all the more that we should appreciate our workers. So yan po yung point number 1. Number 2 is that they sacrifice a lot to serve God and us. They make sacrifices for us. Sabi po ni C.T. Studd, kung si Jesus ay tunay ngang Diyos, kung totoong Diyos si Jesus, at tunay ngang siya ay nagkatawang tao, at siya ay namatay sa krus para sa aking kasalanan, wala nang bagay pa na sakripisyong gagawin ko na malaki para sa Diyos. Kung baga, wala na. Lahat ng gagawin ko para sa Diyos, napakalit na bagay. Because God has done the greatest thing that any person can do. And that is laying down His life for us. Yan po ang sabi ni C.T. Studd. Then, let me share to you the story of C.T. Studd. Where is he coming from in this beautiful statement? Si C.T. Studd. Sino po ba si C.T. Studd? Ang kanyang buong pangalan ay Charles Thomas Studd. He's a missionary. He was born December 2, 1860. And he died July 16, 1931. He was born a millionaire using the current valuation of money. He is from England. He is the most outstanding cricket player doon po sa buong Inglaterra. And in fact, he was considered as the best player in the whole world. At the same time po, siya po ay pinaka-popular na atleta sa buong Inglaterra. And his family was converted into Christianity by Dwight L. Moody. Noong siya po ay nakatira sa Liverpool noong 1908, sa England po yan, nakakita po siya ng sign. Meron pong patalastas. Ang sabi po nung advertisement, cannibals in Africa need missionaries. Yun daw po mga cannibals. Cannibals, ito po yung mga tao na kumakain ng kapwa nila tao. Sa ibang parte po ng mundo ay meron pa rin pong ganyan, lalo na po sa Africa. Hanggang ngayon, yan po ay isa pang katotohanan. At nakita niyo roon, noong 1908, cannibals need missionaries. At dahil po doon, sa edad na 50 anyos, siya po ay nagdesisyon maging misyonero. At siya po ay nagpunta sa Africa. Iniwan niya yung kanyang yaman. Siya po ay millionaire. Pinakasikat na atleta. Sino pinakasikat na atleta sa Pilipinas? Si Manny Pacquiao. Minsan yung pinakasikat na atleta ay isa rin pinakamalaki ang kita. Ganun po siya. Ganun po kanyang katatayuan. Isa sa pinakamayaman, pinakasikat na atleta sa buong Inglaterra. Kilala ang kanilang pamilya at siya po ay umalis at iniwan ang lahat ng iyon to serve as a missionary in Africa to the cannibals. And unfortunately, he has asthma.
And for those who have asthma, you know how difficult it is when you experience asthma attack. And during this time, 1908, wala pang gamot. And because of that, he is only able to sleep between 2 a.m. and 4 a.m., 2 hours a day, 2 o'clock in the morning and 4 o'clock in the morning. And he had to sit down in a position in such a way na kailangan nakagaya. Hindi ko alam, ako kasi meron po akong allergies. Pag ako inaatake ng allergies sa gabi, talagang hindi ako mapakala. And he would sleep like for the work of God. January 1916, bumalik siya sa Africa at the age of 56. At sa pagbabalik niyang ito, he knows that this could be the last time that he could see his own family. Okay po? Ngayon, sa huling gabi, bago siya umalis ng Africa, itong si Sittistad, hindi niya matabihan yung kanyang asawa si Priscilla. Hindi niya mailagay yung kanyang arms around her. Hindi niya mailagay, hindi niya mayapos. At sa katunayan, nung gabing iyon, ay hindi siya sa kanyang pagtulog. He was afraid that the passion between the two of them would prevent him from going to Africa. Parang yung mga kilala natin na nag-a-abroad, di ba? Meron akong alam na kumpare dito sa atin. Ang kwento niya sa akin, tuwing siya ay pupunta pabalik ng Middle East, mag-isa, nung una, mag-isa pa lang siya, hindi na niya ginigising yung asawa niya at yung mga anak niya. Hindi na naghahatid kasi napakahirap eh. Pagdating sa airport, pag sinama mo pa, ayayapos yung anak mo sa hita mo, baka magbago pa isip mo, kaya iyak, hindi ka umalis. Napakahirap. But this is even worse. He doesn't even know if he will return to his family. And on the first night na siya ay nasa barko na, he wrote his letter to his wife, Priscilla. And I want to read it to you in Tagalog. Sabi po niya dito, My darling Priscilla, napakabuti ng Diyos na kagabi dinulot niyang maging abala tayong dalawa. Alam niyang hindi ko lubos na maintindihan ang ating kalalagayan, kung kaya't siya ay gumawa ng paraan sa ating kalagitnaan upang hindi mapigil ang pagpupuri ng ating mga kaluluwa. Ninais ko, ngunit hindi ko sinubukan, na magpaalam sa iyo o muli kang hagkan. Hindi ko masubukan, wala akong magawa. Ang aking mga luha ay tumulo ng aking naisip ang pagtulo ng iyong mga luha. At sumunod ay ang luha ng kagalakan sa katiyakan ng pagkupkop ng ating Diyos sa iyo. Ngayon ay paghandaan natin siyang pasalamatan, hindi lamang sa pamamagitan ng ating mga labi, kung hindi sa pamamagitan ng ating mga buhay. Ni minsan hindi mo inisip, ngunit tiyak ko sa aking damdamin na ikaw ang siyang nagbabayad ng pinakamalaking sakripisyo sa bagay na ito. Ngunit hindi ko sinubok na banggatin sa iyo ito. At dahil dito'y lubos ang aking paghanga sa iyo, mahal ko, at habang buhay kong pakaiibigin. Paalam, mahal kong Priscilla. Sinimulan nating ipabahala sa Diyos ang lahat-lahat, pagamat walang katiyakan ang ating bukas. Subalit tayo ay magtatapos katulad ng ating pagsisimula. Nagmamahalang lubos sa isa't isa, ngunit hindi higit sa ating pag-ibig kay Jesus. Mula ho nung araw na yon, sa susunod na 15 taon, 2 linggo lang ho uli nakita si Sittistad at ang kanyang asawa na si Priscilla. And for the last 13 years of the life of Priscilla, she never had her husband until she died. Hindi ko sinasabing ganyang kalaking sakripisyo ang naranasan at hari nawa sa kalooban ng Diyos ay hindi maranasan ng ating mga gawa o ng sino man sa atin. Subalit kung ito ang pagkakatawag sa atin ng Diyos, ay ito ang sakripisyo na kailangan natin gawin.
At ako'y naniniwala na narinig nyo lahat, napakaraming kwento ng ating mga manggagawa sa mga sakripisyong kanilang ginawa noon at hanggang ngayon. Naalala ko nga ho, nung isang gabi ay nagre-review si Maisel ng mga tanong para ho dito sa ating housemates mamayang hapon. Sana ho, yun ay, ang team ho sana ay huwag kang judgmental. Ang isa ho sa mga tanong doon ay, naisipan mo na ba na mag-quit bilang isang manggagawa? Ang sagot nung isa ay, oo, mahigit 100 ulit ko nang naisip. So napakarami yung sakripisyo na ginagawa ng ating manggagawa. At wag niyo hong isipin na dahil sila ho ay hindi nagsasabi dito sa ating church ng sakripisyo nila na kanilang kinakaharap sa ating church, ibig sabihin wala silang sakripisyo. Eba natural ho, hindi nila babanggitin dito yan. Ano ho? Paglipat nila sa ibang church, babanggitin nila yung mga sakripisyo nilang yan dito sa ating church. Ano ho? Biro lang ho yan. Pero ang katunayan, they are making a lot of sacrifices. Let me just share one experience that I've had with them. Ano ho? Isang beses ho ay nagpunta ho kami sa Patay. Nagpunta ho ako sa Patay, isang membro ng ating church. May meeting ho kami ng board na unang umalis si Pastor Rico, nagpaalam. Mga 1 hour ahead, umalis ho siya sa meeting. At ang sabi niya, pupunta siya sa Patay. Oo, sige, magkita tayo doon, pupunta rin ako. Nagpunta po kami doon sa church, sa Patay. At sabi ko, ba't wala si Pastor? Akala ko may gawain, naka-schedule yung gawain ng Patay. Ano ho? Ba't wala si Pastor? Hindi nga dumating si Pastor Rico. Mag-isa. Pastor, sino kasama niyo? Ako lang. Akala ko may gawain ho ngayon. Oo nga, naghintay ako ng 1 oras Walang dumating. Alam niyo ho yung pakiramdam ko noon sa kanya, para sa isang pastor, ako habag na habag. Wala miski isang kasamang leader ng church para dito sa gawain. Imagine niyo kung kayo yung pastor na yun. Hindi ko alam kung ako, baka nag-resign na ho ako. Napakahirap. Parang iniisip ng mga leaders ng church, si pastor ay COVID-free yan. Hindi ho COVID-free. Ang pastor natin, hindi rin ho COVID-free. Ang mga anak niya, ang kanilang pamilya. Ano ho, wag ho natin bayaan na magsakripisyo ng ganito ang ating mga manggagawa. Ano ho, marami pa hong kwento katulad ho niya, mas matindi pa ho dyan. Pero ang isang bagay kung bakit natin dapat i-appreciate ang ating mga manggagawa is because of these sacrifices that they are giving for God and for us. Okay? Pangatlong bagay at panghuli po dito sa tanong na ito'y pag-uutos ng salita ng Diyos. Ano po? 1 Thessalonians, sabi po ni Pablo in chapter 5 verses 12, 13, and 8, but we request of you, brethren, that you appreciate those who diligently labor among you and have charge over you in the Lord and give you instruction, and that you esteem them very highly in love because of their work. Ano, hindi ko si pastor ay hindi charming, hindi ko si pastor ay hindi nakakatawa, hindi ko si ganitong manggagawa ay hindi palabate. Ibig sabihin, hindi mo na siya i-appreciate. Ano ang sabi ng salita ng Diyos? Why do we have to esteem them in love? It's because of their labor. It's because of hard work. Huwag niyo nang tingnan si pastor, wala tayong magagawa kung hindi sila magagandang lalaki talaga Wala tayong magagawa. Yan ang binigay sa kanila ng Diyos na itsura. Right? Biro lang ho yun. Ano? Pero ang totoo, napakasisipag nila. Napakasisipag nila. And because of their hard work, alam niyo, minsan pag tinatanong ko si pastor, napapaisip po talaga ako may oras pa ba talaga to para magpahinga o matulog? Minsan pag ini-imagine ko, ako'y nahahabago talaga. But this is their hard work. This is their labor. And please appreciate them despite whatever personalities they have. Okay ho? You esteem them because of their work. Yan po ang ating maging basihan. Okay po? Yan po ay pinag-uutos ng ang salita ng Diyos. Sabi po ng 1 Timothy 5:17, the elders who direct the affairs of the church, yung elders ng panahon na yun, ito po yung mga pastor. Ano po? Are worthy of double honor, especially those who work in preaching and teaching. Ito po yung pinag-usapan natin ng mahaba nung una po ako nagsalita sa inyo. But this is very clear. We are not just to appreciate them, double honor. If you are honoring someone in your life, then honor
your pastors, your workers twice than that person. Yun po yung gustong sabihin niyan. Ano po? Galatians 6 verse 6. Let him who receives instruction in the word, tayo yan. We receive the instructions of the word. Share all good things with his teacher, contributing to his support. Share all good things. So, dyan naman yung pag-uusapan natin sa pangalawang tanong. Ano yung mga good things na yan that we have to share? But it is definitely instructed by the Word of God that we appreciate our workers. And these are just some of the verses saying that we are to honor them, double honor them, and that we should appreciate them. And so, things that we can give them, or ito yung mga we can share to them to appreciate them. So, number 2 question. How can we show appreciation to our workers? So, sabi po nung verse uli, revihin uli natin, yung verse po kanina. Before that, yung hong aking pattern na ginamit is yung 5 love languages. Ano? Alam niyo yan. Marami sa inyo nakakaalam yung 5 love language. Yung bawat isang tao, may kanya-kanyang paraan para maramdaman niya yung pagmamahal. Okay? Meron tao, nararamdaman niya yung pagmamahal sa pamamagitan ng words of affirmation. Yung pag sinasabi mo sa asawa mo, love, ang ganda-ganda mo talaga. Gustong-gusto ko yung suot mong hikaw. Ang ganda-ganda mo. Yan, may mga taong ganyan. Words of affirmation. Ano, pangalawa, yung receiving gifts. Meron mga tao, pag nakakatanggap ng regalo, talaga naman tuwan-tuwa. Ano? Meron naman ng tao, physical touch. Gusto niya yung nilalambing siya, niyaya po siya, kinikis siya. Ano? Pang-apat, meron naman ng acts of service. Yung pag-uwi mo ng bahay, si Mrs., pag-uwi ng bahay, nakaligpit na lahat. Nakaayos na lahat. Kakain na lang si Mrs., nakasilbi na. Or laging sinusundo sa trabaho. Acts of service. Ano ho? So, yan po yung mga love languages. Sorry, meron pa yung panglima. Ang panglima ho ay yung words of affirmation, physical touch. Ano yung nalimutan ko? Time, quality time. Yung kauna-una kong sasabihin. Yung gusto may oras ka lagi sa kanya. Ano? So, 5 love languages. Paano natin yan mapapractice para naman sa ating mga gawa? Ang sabi po ng verse natin kanina, share all good things. And one of those good things, pinaka-practical at pinaka-straightforward, is by sharing our finances and our specialties to our pastors. Ito po yung isang example. Ano? At yung ating pagbibigay ng, next slide, Kuya Prince. ang sabi po ang yung pong pagbibigay natin ng ating financials, it doesn't matter how big or small. In fact, kung marami kang pera at yung binibigay mo, tingin mo malaki, pero commensurate or proportionately to what you have is not big, mas hindi ho yun nakakatuwa. It doesn't matter how big or small it is. Ang importante ho is that you give it out of love. At ma-appreciate ho nila yan. Ano ho? Yun ho ang importante. Ang sabi ho ng 2 Corinthians 8:7, tungkol ito sa love language na receiving gifts. Ano? But just as you excel in everything, in faith, speech, knowledge, earnestness, love, see that you also excel in the grace of giving. Okay? Hindi pwedeng puro panalangin lang ang ibibigay natin sa ating mga pastor. Hindi pwedeng mag-ibang magagandang bagay lang. Hindi pwedeng faith lang. Hindi pwedeng lumalago lang tayo sa pagkakakilala sa Diyos. But we must also grow in the grace of giving. Ano? At gaya ho ng sinasabi ko, hindi ho importante kung malaki o maliit. Ano? It is not how much we give. Okay? But how much we enjoy giving. That makes us and the one receiving it happy. Maliwanag ho yan? Hindi ho importante kung gaano kalaki o kalit. Huwag niyong isipin yung halaga. Kahit anong halaga yung ibibigay niyo sa manggagawa natin, matutuwa sila. If you have that joy in sharing it to them, that is what is important. And you know what? Once you give out of joy, the person who becomes happy is not only the one receiving it,
you also feel happy. Di ba ho? Naramdaman niya pag kayo nagbibigay, excited kayo eh. Bawa ngayon, yung mga may magbibigay, kung pinaghandaan nyo yan, yun lang namang mga naghandaan ho. Sigurado ako habang inahandaan nyo yan, yung kung ano mang ibibigay nyo, you feel excited. You feel joy. And I would like to challenge the rest of the church, everyone who's listening around the world. Do you want to feel that joy? Testingin mo ninyo. And you will experience that joy of giving. Napakasarap. It's a feeling that nothing, that it cannot be paid. Kahit ibalik sa'yo, yung pera, in another blessing, hindi ho katulad nung saya, yung joy of giving. And I want you to try that. Again, it doesn't matter how big or small. What is important is that you have that joy of giving. Now, God loves a cheerful giver. Okay, ho? Another way of addressing yung love language ng ating mga pastor sa receiving gifts is by giving them your specialties. Halimbawa, magaling kang mag-cross-stitch. Bigyan mo si pastor nung output mo ng cross-stitch, ano? Or magaling kang mag-drawing, mag-painting, or gumawa ng kanta, or ng poem. Or meron kang isang special dish na magaling kang magluto. Yan ang iyong specialidad. Halimbawa, si Pastor Ever, mahilig to sa chicharong bulaklak. Kung magaling ka dyan, yan ang love language yan. Bigyan mo lang yan ng chicharong bulaklak. Naku po, maririnig mo ang tawa at ang saya niyan. Ano, whatever that specialties that you have, i-share natin sa mga manggagawa ho natin. And I would like to encourage all of us, instead of setting our expectations high to our pastors and workers, testingin ho natin, wag muna tayo mag-set ng expectations sa kanila. I-appreciate muna natin sila. And you will notice that the way we think of them, the way we see the world, our mindset towards them will change. Ano ho? Ang sabi ho ni Anthony Robbins, trade your expectations with appreciation and the world changes for you. Subukan nyo ho. Subukan nyo ho. Ano ho? Okay. Susunod na, pangalawa. Ito naman ho, itong call sa quality time. Have them experience and enjoy your special experiences. Quality time. I-share mo yung quality time mo sa kanya. Sabi po ni Steve Jobs, life is about creating and living experiences that are worth sharing. Si Steve Jobs po yung naka-invento ng iPhone, ng iPad, ano ho, ng MacBook. Ano ho. Yun yung ating mga pastor, dahil sa kanilang business, hindi na nila kaya magplano ng iba't ibang activity. At dahil sa kanilang limited resources, there are some experiences that they cannot do unless you share it with them. Ano ho? Marami tayong ganyan mga experiences. Halimbawa, marunong kang mangisda, marunong kang mag-fishing. Isama mo si pastor, imbitahan mo yung mga nangunguryente ng bakle. Isama nyo, sigurado ako matutuwa si pastor. Ano ho? Kung ikaw ay mag-hiking, aakyat ka ng bundok, baka hindi pa nakapag-hiking si pastor. Isama niyo si pastor. Nung isang araw, sinama ko yung ating dalawang pastor. Unfortunately, hindi available si Pastor Ever. Sinama ko si Pastor Rico, si Pastor John mag-golf. Ano ho? Alam niyo, si Pastor Rico, yung bola nandyan lang sa lapag. Ano ho? Nakasampung tira ho yata eh. Hindi ho tinatamaan yung bola. Eh yung bola, hindi naman umalis. Hindi naman ho gumagalaw. Ano ho? Tawa ho kami ng tawa. At palagay ko yung experience na yon, hindi niya malilimutan sa kanyang buong buhay. Ano ho? And this is just a simple experience. I am not talking about very different kind of experience. No, that is not the point. The point is whatever special experience that you have. Naalala ko si Ate Lea Alcantara, anak ng Kuya Billy Lea Alcantara Cayas. Ano ho? Noong kami nakatira pa sa BGC, na pumupunta siya sa bahay, binibisita niya kami. Alam niyo, nag-ganchilyo sila ng mga bata. Ganchilyo, alam niyo yung ganchilyo, di ba? Ang dami nilang nagawa. Alam niyo, tuwan-tuwa yung mga anak ko. At hanggang ngayon, hindi nila nalilimutan yun. These are experiences that you can share with them. Right? Maglechong baboy, baka hindi pa nila na-experience yan, ano, manggubat, mag-camping, mag-painting, ano, magluto ng kambing na ano bang tawag diyan sa papaitan, baka hindi nila alam paano gawin yan, o dinuguan. Whatever that unique experience that you can share with them, please share it with them. Ang sabi po ng isang tao, sharing experiences you experience in your life is a better experience to experience.
Mas masarap pag yung experience na share nyo. Alam nyo, nung una-una akong pumupunta ho sa Amerika dahil ho sa aking trabaho, paglabas ng eroplano, lalakad ka ho doon sa papuntang immigration eh. Dala-dala ko yung aking luggage. Alam nyo, inakailan pabalik-balik ho ako ng Amerika. Lagi ko hong ini-imagine. Habang aking hilay-hilay yung aking luggage, tumitingin ako sa kaliwa at sa kanan, ini-imagine ko nandun yung dalawang bata. At yung asawa ko ay hawak-hawak ko yung kamay. Ini-imagine ko, sinasabi ko sa sarili ko, isang araw, may sasama ko yung mag-iina ko dito. At nung kauna-unahang pagkakataon na naisama ko sila, ayun na, doon sa exact same na lugar, papuntang immigration, doon sa San Francisco. Alam nyo, hindi alam ng asawa ko yun, hindi alam ng mga anak ko, nagtatakbo nga yan. Pero alam nyo, ako ay naiiyak sa aking sarili, pinipigil, dahil tuwang-tuwa ako. Dahil may experience ng aking pamilya, yung aking na-experience sa Amerika. And it's the same thing, when you share your experiences with our workers. It's not only them who feels good. You also feel good. But more importantly, you do that because you want to appreciate your workers. We want to appreciate our workers. Baka meron kayo diyang kakaibang experience, mga minamahal. Magaling ka bang manahe? Lalo na sa kababaihan. Or sa ibang bata-bata pa, nagpupunta ng salon, pupunta ng spa, papagupit ng kuko, o iba-ibang ginagawa sa paa. Share that experience to our workers. It doesn't have to be extravagant. Hindi ho ganun. Ang ating mga manggagawa ay parang taga-anabu. Cowboy na cowboy. Kahit ano ipagawa nyo dyan, gagawin nyo mga yan at masaya sila. Hindi ho kinakailangan mag-isip ng engrande o napakalaking bagay. Ang kailangan lang ho natin gawin ay mag-isip ng experiences that you can share with them. Okay ho? So sharing experiences is another way of feeling that love language. In this case, sharing quality time with our workers. Number 3. Intentionally becoming a helper to them. Acts of service naman ho. Pangatlo? Isa ho sa pinaka-kaligayahan ng ating mga manggagawa ay yung maraming tumutulong sa kanila. Yung maraming volunteers sa ating church. Sorry po. Si Pastor Rico, doon sa aming, meron po kaming small group. Every Friday. Kung di ako nagkakamali, 2 weeks ago, nag-share siya. Meron kaming sharing portion, praises and struggles. Yung kanyang praises 2 weeks ago, ang sabi ho niya is, siya ho ay nagpapasalamat sa Diyos dahil marami na daw ho ngayong mga miyembro ng church ang kanyang nakakatulong. Of course, nandiyan lagi yung manggagawa natin. Pero yung mga individuals who are now becoming part of the ministry, siya ay tuwan-tuwa. At yun ho yung kanyang pasalamat na kanyang sineshare doon sa aming grupo. This is one of the greatest joys of our workers. Imagine ho ninyo, we have more than 500 members in our church. And we have 3,000 students in the school. And multiply that by 2, 6,000 parents. At itong mga pastor natin, lahat sila ay tagtatrabaho para pangalagaan ang kaluluwa ng lahat ng ito. Imagine niyo kung sila lang ang kikilos sa ating church. Napakahirap po. Kailangan ho nila ng tulong. At pag sinabi ko hong intentional, ibig sabihin hindi ka naghihintay ng text o ng tawag kay pastor. When you say you are intentional in becoming a helper to the workers, you raise your hand. Pastor, pwede po akong sumali dito sa ganito. Pastor, parang napansin ko kulang kayo sa cameraman. Pwede akong tumulong. Pastor, parang pansin ko wala kayong backup. Yun ho ang problema sa church natin ngayon. Kaya wala tayong housemates mamaya. Wala tayong backup. Pagka merong, alam naman natin yung panahon ng virus, di ba ho? Pag meron na quarantine, wala tayong backup. Walang katulong. Kailangan natin backup. Ang kumpanya ho, kami ho, sa kumpanya, sa Coke, meron kami tinatawag na business continuity plan. Pag ang kalahati ng tao ko sa finance ay na-quarantine, nagkasakit, meron kaming backup. May plano. Hindi ho titigil ang trabaho. Pero tayo wala ho. Bakit? Kulang tayo sa volunteers. Nung kinukwento ko, nagpunta kami sa patay ni Pastor, instant ako naging host. Okay lang sa akin mag-host kaya ko yan Pero instant ako nagpakanta ng himno. Di nataranta yung mga tao doon. Ano ba yung kinakanta nito? Yan ba ay kantang pang spiritual pa ba? O kantang ano pa ba yan? Kasi wala sa tono. Walang makuhang tagapagpakanta. Kulang tayo ng tagatugtog. Kaya
matagal na hindi makatugtog yung mga kabataan natin kasi bawal ang mga bata. Nasaan na yung mga adults natin na marunong tumugtog ng gitara at magpiano at kumanta? Nasaan na ho kayo? Ano ho? Kinakatok ho kayo ngayon ng Diyos? Mag-volunteer naman ho kayo. Ano ho? Tulungan naman ho natin ang ating mga pastor. It's a way of showing our love and appreciation to our workers. Be intentional in supporting our workers. Be intentional in ministering for our God. Raise your hand. Volunteer. Don't wait for someone to call you or to ask you. Lalo na kung napakatagal na natin sa church, wala ka pang ministry, medyo questionable. Medyo questionable ho yung ating devotion to our God. Because sabi nga ni City Stud kanina, kung ang ating Panginoong Yesus na isang Diyos, alam nyo yung kanyang paghihirap, hindi lang yung pagkamatay sa krus eh. Tandaan nyo yung kantang Silent Night, Holy Night. Next time napakinggan niyo yung kantang yon, gusto kong unawain niyo yung bawat nota, bawat salita doon sa lyrics na yon. Yung mismong pagpapanganak ni Jesus Christ sa sabsaban, Diyos, papanganak sa sabsaban. Yung nanay niya, nasa tiyang ka, Diyos ka, nasa tiyang ka, naglalakad ng mahaba. Napakalaking sakripisyo na ho agad yun ng ating Panginoong Yesus. Yung pagkamatay sa krus. Kung ang ating Panginoong Yesus nagawa yung napakalaking sakripisyo para sa atin, ano yung sakripisyo mong gagawin para tumugtog sa patay, para mag-volunteer sa pagkanta sa church, para mag-volunteer sa pagda-drums? Napakalit na bagay. Huwag tayong matakot sa COVID. Huwag ho tayong matakot. Hindi ko sinasabing hindi kayo mag-ingat, magkaiba ho yun. Pero yung mapipigil ang paglilingkod mo sa Diyos dahil sa COVID, ay ibang usapan na yan. Para sa akin, ang ibig sabihin niyan, yung pananampalataya ay natakluban ng takot. Lagi kong sinasabi ito, maging sa small group namin ng Friday, ang kabaliktaran ng pananampalataya ay pagkatakot. Kung ikaw yung natatakot maglingkod sa Diyos dahil sa COVID, wala kang pananampalataya. Pasensya na ho. Pero yung tamaan, sana tamaan talaga. Dahil ito yung salita ho ng Diyos. Dahil natatakluban ng iyong pananampalataya ng pagkatakot. Napakaraming verses sa Bible na nagsasabi, di ba? Do not be, kailangan na andyan. Ang pananampalataya ay naririyan para mawala ang pagkatakot. So, wag ho tayong mag-atubili. Volunteer, raise up your hand. Say, Pastor, I want to be a small group leader. Pastor, sa linggo, tutugtuho ako. Pastor, pwede ako mag-gitara, pwede akong sumama sa inyo, pwede ako mag-keyboard. Pag kayo pupunta sa patay, nakakaawa ho talaga yung mga pastor natin pag lumalakad doon mag-isa. So please be their worker and intentionally helping them. Alam niyo ho, lahat tayo may oras. It's a matter of choice on how to use that time. We can use that time to praise God, to serve God, or we can use that time to follow the calling of the flesh. Ano yung tawag ng laman? Ang sabi ho ng Galatians 5:13, for you were called to freedom. Meron kang kalayaan eh. Bahala ka dyan sa kalayaan mo kung paano mo gagawin yung kalayaan mo. Only do not turn your freedom into an opportunity for the flesh. But through love, serve one another. Pwede mo gamitin yan sa Facebook. Mag-Facebook ka 2 oras ang araw. Mag-YouTube ka, mag-binge watching ka ng TV, ng Netflix. Pwede ka magpakahirap sa trabaho. Magpaalipin sa trabaho mo. 10 oras ka magtrabaho araw-araw. Sige, pwede ka magpayaman. Malaking oras ubusin mo sa negosyo. Choice mo yan. Choice mo yan. But that is following the flesh. I'm telling you, it's following the flesh. If you don't set aside time to serve God, then you choose to serve the flesh. Because you have the liberty. Huwag mong sabihin, naku po, napaka-busy ko sa trabaho eh. Huwag niyong sabihin ho yan. Wala tayo. Yan ho ay choice ninyo. Yan ho ay choice po natin. Ngayon, napakarami nating mga ministries na kulang tayo sa tao. Sana ho, kayo ay mag-message at magsabi ho, andito ho ako, handang maglingkod sa Diyos, handang tumulong sa ating
iglesia. So please, huwag niyong hintayin matapos itong araw na ito. Sana kayo ay mag-message and give your quality time to our God and to our workers. Okay, pang-apat, mabilis na ho ito mga susunod, is by encouraging them with words of affirmation. Ang sabi ho dyan ni William Barclay, one of the highest of human duties is the duty of encouragement. It is easy to laugh at men's ideals. It is easy to pour cold water on their enthusiasm. It is easy to discourage others. The world is full of discouragers. We have a Christian duty to encourage one another. Many a time, a word of praise or thanks or appreciation or cheer has kept a man on his feet. Blessed is the man who speaks such a word. Minsan, mas madali yung mawalan tayo ng confidence. Natusgahan agad yung ating mga pastor. It's very easy to criticize them. It's very easy to lose confidence on them. Ang problema ho, pag ginagawa ho natin yan, it is to our disadvantage. Tayo nawawalan eh. Baka hindi nyo ho alam, pag tayo ay nawawala yung kumpiyansa natin sa ating mga manggagawa, tayo ho nawawalan. Bigyan ko kayo ng isang ilustrasyon. Meron nung isang Olympic athlete sa running. Ano ho? Siya ho ay ready para manalo sa gold. Sa lahat ho ng practices, siya ang pinakamabilis, and he knows for a fact that he was just moments before winning a gold medal in the Olympics. But literally seconds before the sound of the gun for them to run, a thought came into his mind. Naalala niya yung tatay niya. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, alam mo, wala kang patutunguhan sa mundong ito. Naalala niya yung sinabi na yun ng tatay niya sa kanya. Alam mo, wala kang patutunguhan sa mundong ito. And because of that, sudden feeling of that heartbeat in his heart, he wasn't able to run properly. And he won. He didn't win. You see? Handang-handa siya manalo eh. Some of our pastors are ready to give their best para alagaan tayo, para sa ating kabutihan. Pero hindi maibigay. Minsan, makikita yung membro, ito yung membro na nagsalita sa akin. Ito yung minsan alam na, akala natin, hindi nalalaman nila, pero alam nila, naririnig, na umaabot sa kanila yung mga ganyang usapan. But the point is this, when we lose confidence on them, it's our disadvantage. Okay, tandaan mo natin, let us not lose confidence on them. Ang sabi mo ng Hebrews 13:17, ano ho? Have confidence in your leaders and submit to their authority. Bakit to? That would be of benefit to you. Having confidence to them is beneficial to us. Diba pag puro positive na sabihin nyo, alam nyo, mas may inspire yan. Bawa si Pastor nag-message, sabihin mo, wow, Pastor, na-bless out. Alam nyo, may inspire yan. Lalo pa niyang gagalingan ng gagalingan. Ano ho? So kung gusto natin na mas humusay ang ating mga manggagawa, instead of losing confidence on them, instead of criticizing them, instead of being judgmental on them, why not have confidence in them? It's beneficial to us. Okay, ha? So that is one way of giving our love language to them. Buti nga ako ngayon, napakadali mag-encourage. Di ba ho? Facebook lang eh, mag-send ka lang eh, Pastor, alam niyo, sobrang na-bless ako sa message niyo. Alam niyo, Pastor, ganito yung sitwasyon ko, pero purihin ang Diyos sa buhay niyo. It's very easy to send. At huwag nating hintayin. Sabi ng Psalm 15:30, bright eyes gladden the heart. Good news puts fat on the bones. Good news puts fat on the bones. Hindi mo ibig sabihin yung literal na taba pupunta sa buto ng pastor. Ibig sabihin, you put prosperity in the heart, in the soul of the person. Pinapataba natin yung puso. You make the day lighter. You make the day bearable. Yung bigat ng dinadala ng mga manggagawa natin, sa hirap na, lalo na ngayong panahon, apakaraming nagkakasakit, namamatay, parang nauubos na kandila na yung mga manggagawa natin. Hindi na matapos-tapos ang kanilang pagdalaw sa mga may sakit, sa mga patay. Nakaka-depress na. Pero kung makarinig sila ng magandang appreciation mula sa atin, magsisilbing encouragement, magsisilbing kalakasan para sa kanila. Huwag natin ipagdamot dahil napakadali hong magbigay ng words of appreciation. Sana every Sunday, huwag natin kalimutan, kung sino man yung nagsalita ditong pastor o manggagawa, let's appreciate them. Okay?
Appreciation, ano po? By words of affirmation. Number 5, physical touch. Sabi po ng Romans 16:16, greet one another with a holy kiss. Alam niyo, sa Middle East, nung kami nagpunta ni Pastor Rico, yung mga bumabati sa amin, lalaki, halikan ka dito, halikan ka doon, kita mo yun sa iba, it's a tradition. It's a normal way of greeting. Even in the time of Jesus, it was an expression of brotherly love, kissing one another. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, holy, it's to separate that kind of kiss versus worldly kiss. Kasi yung iba yung halik, hindi naman siya holy kiss. But hindi ko naman sinasabi maghalikan tayo dito, lalo na ngayong panahon na to. Sa Amerika, or kahit dito sa Pilipinas, marami akong kaibigan, pag nakikita kami, siyempre sa babae, beso-beso. And it's a normal thing, walang mali siya whatsoever, but it's an expression of your relationship with the person. Sa Amerika, lalo na sa Western world, ganyan, But the point that I want to bring out here is that one way of expressing our love and appreciation to our workers is via physical touch. That is the point here. Naalala ko minsan, pagkatapos ko mag-mensahe dito sa ating church, nakita ko si Mother Lolit. Nandun nakatayo. Siyempre, pagbaba mo dito, mag-aayos ko pa. Pero nakita ko, hindi umalis. ako, inaabangan ako nito. Ano kaya yung ginawa kong mali? sa aking mensahe. Parang ganyan, iniisip ko. Pagdating ko doon, alam niyo yung ginawa sa akin ni Mother Lolit? Kinuha niya yung kamay ko, nagmano siya ng paulit-ulit, nagsabi siya ng mga positive things, at pagkatapos niya sabihin niya mga positive things patungkol sa aking mensahe, God bless you, anak. God bless you, anak. God bless you, anak. Walang patigil-tigil. Alam niyo, yung sinabi niya lang sa akin, words, malaking bagay na sa akin eh. Coming from someone like Mother Lolit, who had been through this, heard a lot of messages in her lifetime. Yun lang ang sapat na sa akin eh. But her taking my hands, lowering himself, humbling herself, an elder, taking my hands, dapat ako magmano eh. But it was a gesture of appreciation. And because of that physical gesture, because of that physical expression of love, mas lalo kong naramdaman appreciation, and it made the experience more memorable on my part. Kaya, pagkamat tayo nagbibigay ng words of appreciation sa ating mga manggagawa, lagyan natin ng combination. Let's put a physical touch. Yapusin ninyo. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, yung iba, mature tayo rito. Kung yakapin ninyo. Physical touch, sabihan ng words of affirmation, that is totally fine. That is what the Bible is saying. Ang punto lang kung saan ka komportable. Of course, ngayon huwag niyong gagawin, huwag niyo ako susundin ngayon. Ang sinasabi ko ay pag wala ng COVID, ngayon wag, definitely. But when things go back to normal, let's express our love also by physical touch. Panghuli, of course, is by praying for them. Romans 15:30. Ipinamamanhi ko sa inyo, mga kapatid, alang-alang sa ating Panginoong Hesukristo at sa pag-ibig ng Espiritu. Tulungan ninyo ako sa pamamagitan ng inyong taimtim na pananalangin. Pag-pray natin. Sana huwag natin makalimutan. Banggitin yung kanilang mga pangalan at yung kanilang pamilya. Gabi-gabi. O kung basta isang araw, sa bawat araw, huwag ho ninyong kakalimutan isama sa panalangin ng ating mga pastor. Kailangan ho nila yan. Let me share to you some of my final thoughts in closing. May ilang mga tao na nakapagsabi sa akin, they told me that I have a calling to be a pastor. I don't think so. Hindi ako naniniwala. Napakarami kong masasamang ugali na hindi ko karapat-dapat sa isang pastor. Kaya sigurado ako, as of now, I don't have a calling to be a pastor. But I am certain of one thing. And that is that I have a calling to support our pastors and our workers. I have a calling. And I try my best to fulfill that calling. I'm not sure if you have the same calling. I'm pretty sure it's part of what you have to do.
Because that is the instruction of God to all of us. To appreciate them, to support them, to give them double honor. And I hope you also do your part. Sa panghuli ho, alam ko yung iba sa atin nalulungkot dahil yung ating mga manggagawa ay hindi permanente sa atin. Lumilipat sila. But I want to give this thought to you. Ako'y naniniwala ng ating mga manggagawa ay mas katulad ng isang ibon kaysa sa isang kandila. Ang kandila kapag naupos na ay nawawala ang kanyang liwanag. Subalit ang ibon kapag siya ay umalis sa kanyang kasalukuyang kinalalagyan ay magpapatuloy lamang ang kanyang awitin sa ibang dako. Tayo po ay manalangin. Lord, we praise you and we thank you for the life of our workers. Thank you for giving them to us, O God. Although we know na probably it's not going for a long time and we're going to miss them, O God. But thank you for allowing us to enjoy this moment of them being here with us, ministering and serving us. We pray that you bless them, O God. We pray that you watch over them and their families. Lord, thank you for your words today. Make us an encourager to them, O God. Help us to honor them, not just to honor them, but to give them double honor. And may they thank you and praise you because of our lives. And may you find us faithful in your calling. May you find us faithful in your instructions to honor them, to encourage them, to appreciate them, to have confidence in them. This we pray in the name of Jesus. Amen.